Magandang araw. Itong pong programa nito ay atin sa inyo ng Philippine Publishing House. Ang ating segment ay na magandang Journey Towards Eternity. Sa travel pa lamang, going to heaven bayan na as we pass through Ryan. Ang ganda mga kapatid. Welcome sa ating program, Journey Towards Eternity. Ito po ay programa sponsored by Grace Force Ministry and the Philippine Publishing House. Ang ating tatalikayan ngayon ay isang topic na pinamagatang God is Loyal. Ang ating Panginoon, ay tapat. Manalangin tayo. Amang banal, mabagay na Diyos. Panginoon, kami po ay masaya dahil sa inyong ibinigay sa amin ang pagkakataon upang kami ay makapag-aral sa inyong mga salita. Ito po, Panginoon, ay magbigay sa amin ng kagalakan at mamumuhay na puno ng Banal na Espiritu. At kung saan, Panginoon, ang Banal ang na Espiritu magbigay sa amin ng kaligayahan at tagumpay sa buhay. Panginoon, bigyan mo kami ng inyong karunungan at kasihan sana kami ng inyong kabanalan upang kami, Panginoon, ay maging kaaya-aya sa inyong harapan at sa harapan ng mga tao na nakapalibot sa amin. Sa pangalan ng aming Amen. God's loyalty to His children is like a mother carrying her baby. Simula ng pagkasanggol hanggang lumaki tayo ang pagmamahal ng ating ama at ina ay walang kupas. Ang katapatan ng ating panginoon ay walang kupas. Hindi na mamatay. Yun ang, ating, ang ating panginoon. God is loyal based on his perfection. God is loyal. Basi sa kanyang kagalingan, gas basi sa kanyang perfection. In Psalm 19, 7 8 the law of the Lord is perfect, refreshing the soul. It will refresh, magbigay sa atin ng ligaya, mabuhay, buhay na buhay. The statutes of the Lord is trustworthy, making wise the simple. The precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. The commands of the Lord are radiant, giving light to the eyes. Ito ang batas, magbigay sa atin ng kaligayahan. Parang parang may order, di ba? dapat mahalin natin ang batas mga kapatid. Ang batas ng ating Panginoon. At sana yung batas ng ating lupa, batas ng ating iglesia, ay sangayon sa batas ng ating Panginoon. Ang kanyang mga batas ay ilaw. Ilaw yan. Doon tayo nabubuhay. Kasi pag walang batas, walang Panginoon, at walang buhay, at lalong lumago ang ating buhay. May isang matanda. Inaanyaya siya ng kanyang mga mga kamag-anak, kanyang mga apo na dalhin sa baybayin. Kasi malayong malayo ang kanilang um, bahay. At saka, yung matanda, nag, naging 80 years old siya pero hindi siya nakapunta ng, ng uh, dalampasigan. Hindi siya nakakita ng dagat. So doon, nadala siya sa dagat. Ang layo talaga, isang araw na biyahe. Paglakbay nila, nasaya siya. At doon nakita niya na yung dagat na uh, tumakbo. Yan yung dagat, di ba? tumakbo sa taas at bumaba, tumakbo pataas, pababa. Ay, ay sabi niya, yung mga, yung mga kaibigan ko, wala pa sila nakakita nito. Dalhin ko. At dali, magdala ako at ipakita ko sa kanila. So, kuha siya ng bote, tsaka kumuha ng dagat. Tsaka tinakpan niya. Kagad, parang hindi makalabas. Kasi pakita niya doon na may tubig na tumakbo, pataas, bumaba, tumakbo, pataas, pababa. pag huwi niya, kinabukasan. Doon sa bahay nila, kaniyang sinabihan lahat, maraming tao, maraming mga kamag-anak niya nandun. Sabi niya, makakita kayo ng isang tubig na tumakbo pataas, pababa. Tumakbo pataas, pababa. Nakakita kayo. Ah, excited lahat. Excited talaga lahat. Kasi hindi pa sila nakapunta ng dagat. Malayang malaya eh. Tana. She poured the water from the bottle. Sabi niya, not long from now, makita niyo yung nakita ko na may tubig na tumakbo, pataas, pababa. Tumakbo, pataas, pababa. Tumakbo, pataas, pababa. After five minutes, wala pa. Nainip na yung mga bata. Bakit hindi? E, ano niya? E, uh, Ina-shake niya yung yung ano? Uh, basin. Ha? parang nag ano naman nag move naman pero wala talaga sabi niya sige, sige lang antayin niyo lang pagpasensya ano lang Maki, makakita kayo ng tubig na tumakbo pataas pababa tumakbo pataas pababa ay wala talaga sabi ng matanda siguro dahil yung lakbay namin ay malayong malayo ang daan ay hindi maganda at maraming mga bumpy roads. Doon pa sa daan namatay na. Namatay na. Kasi ano, mahirap yung daan. O, patay na 'tong tubig na 'to. Mga kapatid, ang batas ng Panginoon ay magbigay sa atin ng buhay. May may point din yung matanda, yung yung tubig wala talaga yung wala talaga, walang buhay yun. Pero my point yung yung matanda sa ating context ngayon, sa ating pag-aaral ngayon. Dahil pag ang biyahe natin, kapag nandyan ang batas, hang, hanggang eternal, eternal life, hanggang taon na walang katapusan, tayo ay mabubuhay sa ating paglakbay pag nandyan ang batas at sinusunod natin ang batas. Ang problema, hindi nasunod ang batas, tayong lahat ay patay na on the way to eternity. Ang sabi ng Proverbs 6 verse 23, For the commandment is a lamb and the law is light. And the of instruction are the way of life. Ang batas ay isang ilaw. 1 Timothy 3, verses 16 to 17. Your word is a lamp from my feet, a light on my path. Light is something that is necessary to navigate the world of darkness. Madilim ang ating mundo dahil makasalanan ito. Dahil sa kasamaan. Madilim dapat may ilaw tayo at ang mga batas ng Panginoon ay ilaw natin sa ating da daan patungo sa karean ng Diyos. Psalm 119 verse 105, all Scripture is God breathed. Ito ay God breathed at is useful to teaching, rebuking, correcting, and training into righteousness. Ito ay hininga ng Diyos para turuan tayo at iwasto ang mga mali. Maglingkod tayo sa Diyos. Kasi ang Diyos ay sangkap sa mabuting gawa. Upang tayo ay masumpungan sa magandang gawa. Hebrews 4 verse 12. For the word of the Lord is quick and powerful mabilis at makapangyarihan ang salita ng ating Panginoon. Mga kapatid, tayo po ay may lakas ng loob. Tayo po ay may kapangyarihan. Tayo po ay may kabanalan pag ating binabasa ang salita ng Panginoon. At ang ating mga salita dito ay galing sa Biblia. Ang salita ng Panginoon ay matalim. Matalim pa sa dalawang blade na tabak na babaguhin ang isang tao. Yun ngang tao na masama, kasama ng Panginoon, Panginoon Jesus, na bago siya dahil sa salita ng ating Panginoon. God is loyal based on His commandments. First John 5 verse 3, in fact, this is love for God. To keep his commandments and his commands are not burdensome. Sundin natin ang kaniyang mga tinuturo. Sundin natin ang kaniyang mga commandments. Especially the basic one, the Ten Commandments. Hindi yun mabigat. Makatulong yan sa atin, di ba? Pag hindi tayo pumatay, di wala problema. Thou shalt have no other gods before me. Walang ibang Diyos. Thou shalt not make unto thee any, any graven image. Walang ibang larawan. Walang dadalhin na ano pang mga larawan. Graven image na ginawa. Doon tayo sa Panginoon. Hindi na maggawa ng mga larawan. O ano pa? Graven images. Kasi hindi gusto ang Panginoon. Bawal yan sa Panginoon. Nandyan sa Ten Commandments. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain. Gamitin ang pangalan ng Panginoon na walang kabuluhan. Jesus, pag, pag nagulat, Jesus. Ang iba pa magsabi, Jesus, Maria, Jose, ah, isang pamilya. Di ba? At saka hindi lang yan, gamitin yung pangalan ng diablo yawa or magsabi na sa insidente uh, na piste hindi yan maganda yung mga mga words na hindi satanas hindi yun maganda mga kapatid na is, isabi natin sa ibang tao At ang, ang pangalan ng ating panginoon na walang kabuluhan hindi na tayo magsabi niyan Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days thou shalt labor and do all thy work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Ang Sabado ay isang palatandaan, isang tanda na ating panaliti, pa, panatilihin na ang araw na yon ay banal. Hindi tayo gumawa. Sa anim na araw tayo ay gumawa ng ating mga gawain. Ngunit sa araw na Sabado, yan ay para sa Panginoon. Ibigay natin sa Panginoon. Isa lang ang kanyang hiningi. Atin pang ginagamit, atin pang kinukuha. Ibigay natin 'yon sa Panginoon, mga kapatid. Tanda 'yon sa mga anak ng Diyos. Igalang ninyo ang inyong ama at inyong ina galangan igalang natin ang ating mga magulang. Thou shall not kill, hindi ka pumatay. Thou shall not commit adultery. Thou shall not steal, hindi ka magnakaw. Thou shall not bear false witness against thy neighbor. Hindi ka magsinungaling, hindi ka magsabi ng, ng masama sa inyong, sa, sa inyong kapitbahay o sa inyong Ma, sa mga kapatid, thou shall not covet. Covetousness. Jealousy. Yun ang Ten Commandments na ating sundin. At hindi ito na babago, mga kapatid. Nandito to sa banal na kasulatan. Sabi nila, ay binabago na yun, Pastor, sa, sa bagong tepan. Yung Ten Commandments, dalawa na lang. ipakit e dalawa? Love to God, love to man. Yun nga. Kasi yung Ten Commandments, yung first four, to God. Yung, yung last six, to man. Yun. Ang, kasi yung sabi ng Panginoon, I did not come to change the law, but to fulfill it. Ang salita ng Panginoon ay makapangyarihan. Kapag ating sinunod ang ang salita ng Panginoon, makapangyarihan at lalong maganda ang ating buhay. Elijah was being fed by the ravens after following the command of God. After being faithful to God, sinusunod niya ang otos ng Panginoon. Pinakain siya ng, ng uh, ibon na raven ha pastor sa panahon lang yan ni ni Elijah. Eh dami ng mga na, mga karanasan. Maraming mga testimony doon sa Romania may isang pastor during communist si Pastor Jan. Um, may may ano, yung isang isang lugar ay communist. So hindi sila hindi pwede na mag ah uh, kanilang ibahagi ang mga salita ng Panginoon. Ngunit si Pastor Jan, hindi talaga may iwasan. Dinala siya sa kulungan. Hinulong siya. At sabi ng commander, huwag niyong pakainin. Walang pagkain. Sa isang linggo, tingnan natin anong mangyari niya. Patigas ang ulo. Pero si, si ang salita ng Panginoon ay aking sundin sobra sa salita ng tao. Unang araw, nagugutom na siya. May walang pagkain. Nanalangin siya sa Panginoon. Ay may pusa. Lumapit sa kanya. Nagdala ng tinapay. Kinuha niya, kinain. At malaki yung tinapay hanggang hanggang gabi pa. Ay, ganda. Kinabukasan, parang yon lang siguro. Ha? Tempo lang yun. Ha. E, bumalik naman yung pusa. Nagdala naman ng uh, tinapay. Ibang klasing tinapay. Masarap na tinapay. Kinain niya hanggang gabi. Yun ang ano niya, breakfast, lunch, at supper the third day, doon pa rin ang pusa. Itong pusa ito. Ang bae talaga. Until the whole week, pinakain siya ng pusa. At he noticed na yung nandyan siya sa kulungan, pinakain siya ng Panginoon. At hindi pa siya nakakain ng mga pinapay na anggagan. ang sarap-sarap parang mamahalin na, na tinapay ang kanyang nakain. Ah, grabe talaga. First time sa kanyang buhay na parang siya ay hari. VIP. After that, pinalabas siya. Pag, paglabas, nagulat ang commander. ipakit. E, bakit? Tumaba ka. Naging guwapo ka. Akala ko, nag, nang lulupay-pay ka na, nanghihina ka na. Anong, nang, sino ba napakain sa'yo? na galit siya sa sa mga sa warden. Anong ginawa niyo? Pina sabi ko hindi pa kainin. Bakit pinakain? Hindi, hindi namin pinakain. Sa Bakit? Sumigla ka, tumaba ka. Sino na pakain sa iyo? yung pastor, hindi naman nagsinungaling. ay ang nagpakain sa akin ang yung pusa ay na ano, nag nag, nag naglakad sa kanilang harapan. Siya, ang pusa. Eh, talaga. Ito yung itong pusa ito nagpakain sa yo. That's my favorite pet. That's my cat. The reason why hindi ako nakakain sa aking gustong kainin, dinala pa. Dinala pala yung ang mga pagkain doon sa inyo. Sa kaaway ko. Ay hey, kapatid, if we follow God's command, a powerful God will be with us. Psalm 111, 7 to 9. They stand fast forever. And mag-ingat tayo. Hindi natin kalimutan na sundin ang sinabi ng Panginoon. Ibigay sa Panginoon ang tagumpay. Ibigay sa Panginoon ang mga biyaya sa bawat isa sa atin. In Jeremiah 29 verse 11, For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Ang plano ng Panginoon sa atin ay palaguin tayo, ingatan tayo, bigyan tayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Magandang buhay dito sa mundo at sa pagbalik ng Panginoon dalhin tayo sa langit na bayan na puno ng ginto puno ng mga kayamanan at doon tayo mamumuhay hanggang walang katapusan love god is loyal based on his sufferings for god so loved the world that he gave his only begotten son that he who believes in him should not perish but have everlasting life maniwala tayo sa Kanya. Hindi bawaglit ang ating buhay, ngunit magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Because God loved us so much and He died for us at the cross of Calvary. Siya ay nagbigay sa Kanyang buhay para sa atin. Yun ang katapatan ng ating Panginoon. Siya ay nagdusa para sa atin Marami siyang mga pasa, atin siyang, atin sana yung mga pasa. Ngunit kaniyang inangkin lahat dahil sa kaniyang pag-ibig sa atin. Kaniyang dinala ang ating cross para tayo ay hindi masaktan. Siya ay napako sa cross para sa atin. Siya ay pinaghirapan at sinaktan, sinak, sinaksak at pinatay para sa atin may maraming dugo galing sa kanyang ulo, galing sa kanyang kamay, galing sa kanyang katawan, galing sa kanyang puso. Bawat patak ng dugo para sa atin, iniligtas tayo ng ating Panginoon, mga kapatid. At tayo po ay maging, maging tapat sa Kanya, sa pagsunod sa Kanya. God is love or God is loyal Based on his judgment. Revelation 20, 13 to 15. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. my na india ng Panginoon. ubusin ang mga taong hindi. sumusunod sa kaniyang sinasabi. Mga cowards, viles, murderers, lahat, sin is painful. So we do away with sin. Because there is the second death. May impyerno. Hindi, hindi ngayon. Pag, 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 pag ng paginundalin tayo sa langit, 1,000 years tayo doon sa langit, din balik tayo dito, doon magsimula yung impyerno. At saka, mawala, baguhin na Matapos na yung apoy, mawala na yung kasamaan. God is loyal based on His rewards. Ano ba ang rewards ng Panginoon? Happiness, prosperity, peace, long life, intelligence, eternity. Pag nandyan tayo sa Panginoon, pag, pag sinunod natin ang mga batas ng Panginoon, ang sinabi ng Panginoon, ang ating buhay, ang ating tagumpay, at, ay liglig, siksik, at umaapaw. Dahil ang ating Panginoon Diyos ay makapangyarihan at puno ng pag-ibig. I saw the holy city. The new Jerusalem coming down out of heaven from God, prepared as a bride, beautifully dressed for her husband. Ang ganda. I and I heard a loud voice from the throne saying, "Look, God's dwelling place is now among the people, and God will dwell with them." we will be with the Lord. Ang ganda mga kapatid. Those who are victorious will inherit all this. Ang langit na bayan, ang kaharian, ang mansion. I will be their God and they will be my children. Ang ating, ang ating tirahan, ang ating tahanan mga kapatid. ito maganda na to. Pero yung mansion natin 100 times better than this mansion. Ang ganda at hindi, hindi lumuluma, hindi maging luma dahil ang ating Panginoon ay nagawa nito. Manalangin tayo. Amang banal, salamat Panginoon sa inyong mga salita na inyong ibinigay sa amin. Ang batas ay ikaw. Ang Ten Commandments ay ikaw. Aming sundin, Panginoon. Upang ang aming buhay ay maging banal maging masaya. At kami po, Panginoon, ay kaaya-aya sa inyong harapan. At kami po, Panginoon, ay maging handa sa inyong pagdating na malapit na. Dalihin mo kami sa langit na bayan na wala nang problema, wala nang paghati, wala nang mga krisis, wala nang sakit, wala nang kamatayan tunay na kaligayahan ng aming mangkin sa langit na bayan na inyong ihinda sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon. Ikaw ay nakikinig sa aming samot na langin. Nawa, ang inyong banal na spirit mapasa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Faithful one of Israel, just and true are your ways. You could have stayed far away and judged my case for the wrongs I've done. I sought your hands more than your face. I've come this far, you brought me safe. Savior and my guide, God ruler, King, yet my friend. Messenger, I will go. As we commit to go house to house, person to person for Jesus. Here are new books for 2022 that can go with you. Discrimination, intolerance, hatred. These happen when people do not know the value of each member of the human family from an early age. Teach children how to love young differences in children around the world. Now with a coloring book. Rhythm and rhyme, dialogues and mental images, easy and enjoyable reading. Rekindle children's love for reading with all original paintings and our retelling of well loved stories from the Bible with my Bible treasures. Who is the Holy Spirit? Why is He a gift? Read this devotional book by Sister Ellen G. White alone or with your family, and ye shall receive power. Make young people's faith trending. Recall God's faithfulness and blessings with this daily devotional book for the youth by the Northeast Luzon Adventist College. #Hashtag Promises of Hope. Affections, reconciliations, attachments, missions, collaborations, devotions. This year, let's invite more people to make meaningful connections with others and with God. Health and home for every home. For every home, health and home. More exciting new products are coming. I am a messenger. I will go. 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 This year, your Philippine publishing house joins your commitment. We are our we our Greeting sa ating mga kaibigan sa buong mundo, particularly dito sa Pilipinas. Sa ating leadership sa Southern Asia Pacific Division, sa ating mahal na Presidente Pastor Roger Kaderma, at sa ating Family Department Head, Dr. Virgie Baloyo, at sa ating Educational Director sa SSD, Pastor Ben at iba pang ating mga union mission conferences and church member sa ating mga kaibigan. Magandang araw po sa inyo at kumusta pa kayo? At ang Diyos sana ang, in, ang kasama nyo sa atin araw-araw, gabi-gabi na hindi tayo pabayaan. Pastor John. Greetings galing sa Philippine Publishing House. Pasalamatan natin, Pastor Long, ang ating mga leaders sa Southern Asia Pacific Division na pinangunahan ni Elder Roger O. Kaderma, ang ating Executive Secretary, Pastor Wendell Mandolang, ang ating Treasurer, Sir Jason Adap. At ganyan din sa ating mga union Presidents, Pastor Jerry Kohobe sa North Philippine Union Conference, sa Central Philippine Union Conference, na si Pastor Joer Barlizo, sa ating bagong silang na uh, si Pum South Eastern Philippine Union Mission na si Pastor Daniello Palimares, at ang aking, ating uh, unang presidente ng Southwestern Philippine Union Conference na si Pastor Jerry Patalingo. At sa lahat ng mga mission and conference presidents, mga publishing directors natin, ang ating mga supporters, na mga brethren na palaging nakikinig sa ating programa, Pastor Long, yeah, Uh, dito sa uh, Pilipinas, si Ma'am Letty C. sa Iligan City. God bless Ma'am Letty. At ganyan din sa ating uh, mga kasamahan at ka, mga brethren natin sa Luzon, si Ma'am Margie buesa at ang kanyang buong pamilya sa yung buong, buong team niya sa John and Carl. At may mga ano din tayo, Pastor Long, mga, mga viewers tayo sa uh, California, si Ma'am Leeds at Tyros at uh, sila ni Ma'am Chari, Roa. And ganyan din sa sa uh, Italy, si Ma'am Orchi Vicente at uh, si Ma'am Daphne uh, Johnson sa California. At uh, marami pa na hindi namin ma-mention na nakikinig sa ating programa at uh, palaging nag sa ating uh, programa dito sa ating Philippine Publishing House. Mga kaibigan, itong Growing a Happy Home, isang aklat po na nagturo po sa ating mga young people, sa ating mga magulang at sa buong pamilya. Paano mapangunahan, maakay na maging united at naging responsible na pamilya sa komunidad. Itong aklat na ito, ay dito po nagmunawaan natin na ano ang kapangyarihan po sa pagpatawad. May tinatawag na the power of forgiveness, the power of reconciliation, and the power of unity. So itong aklat na to, malaking tulong sa sinasabi ko kanina ng pamilya, isang maliit na unit sa susidad na ito ang nagbigay paano talian sa pag-iisa sa isang bayan upang magtagumpay po ang ating community. Now, Pastor John, itong growing a uh, happy home ay ito ang rekomendado ng sa sa pinaka famous na writers sa buong mundo para sa ating mga young people at nagsabi siya na bago nga mag asawa pagkaroon sila ng ganito upang ma-review, mapag-aralan ng gusto, upang mahanda sila sa kanilang pag-iisa, sa kanilang mahal sa buhay, at magtayo ng panibagong pamilya, at maging ularan ng mga young people sa ating komunidad at sa, sa ating iglesia. Growing a happy home. Kasi doon doon natin ipakita na may pag-asa ang isang pamilya. May mga pamilya na nasira dahil sa mga mga hamon sa buhay, mga problema. Pero itong aklat na to magbigay ng paraan upang tayo po ay maging malapit sa ating Panginoon. At ang aklat na ito ay uh, magbigay natin ng kaligayahan. It is a glimpse of hope on earth and a joy, a foretaste of joy in heaven. So, yun ang aklat natin na dito sa mundo natin, na tayo ay namumuhay, ang ating kinabukasan ay sigurado, Pastor Long. Oh. oh, sa ating pamilya, mga anak, kasi kompleto yun eh sa uh, unang mga chapters yung yung lalaki paano umanap ng, ng isang uh, pamaraan na yung kanilang buhay ay maging umulad, maging masaya. Okay. Oh, kasama din yung yung babae, eh. yung yung 'yung silang dalawa at saka 'yung mga kabataan nila, mga anak nila. Paano sila a, paano sila maiakay sa Panginoon sa kanilang murang edad? So dito po sa aklat na ito, 'yung mga kabataan maihubog sila sa pamaraan ng ating Panginoon. Oo, oh, ang ganda po, Sir John, ano? So ibig sabihin bago nga sila mag-asawa, ay itong aklat na to ay talagang seryosong nagsasabi para sa mga young people ngayon. Kasi, kasi sa, so, ayon sa survey, marami pong mga young people ngayon na hindi na po, sabihin natin sa kanilang buhay ay ano po, parang walang direction. Walang direction. Kaya itong aklat na to ay rekomendado ng ating mga expert ng ating mga leaders na maging guide sa bawat young people una tuturuan sila paano nga magpili ng kanilang partner saka yung, yung pam pamilya na na ibinigay sa atin pasulong ay doon ay ano natin yung yung mga chapters doon nagbigay ng mga pamaraan na ang mga mga kabataan natin ay maging malapit sila sa Panginoon. Kasi we know that a godly family is the backbone of the of a prosperous nation. Ayan. So, oh, pag yung, yung isang family na yung mga kabataan nila ay hinubog sa mga kabutihan ng ating Panginoon, ang ating mundo, ang ating bayan ay magtagumpay. Yeah. But the ang ang aklat pa Sir John ay para sa akin ano, kung maari pa, mare Kung ilan yung member sa tahanan. Ayun, kung pwede pa tag-iisang aklat. Mm. Bakit po? Kasi yung mga yung mga anak natin pag lumaki na sila ay lalo pag mag-aral na meron din silang mababasa doon. Kasi po, ito ang counter po ngayon sa gadget na kung minsan, ano na eh, kung minsan hindi na natin maawat-awat yung ating mga, ating mga young generation ngayon. So, ito ang isa sa mga pamaraan paano natin matulungan sila upang sila ay maakay na maging, sinabi binanggit mo, na maging masaya, maging tapat at maging mapanalanginin sa ating mahal na Diyos. At saka yung pamaraan na aking nakuha, Pastor Long, sa, sa mga aklat na nabasa ko. Importante talaga na yung mga kabataan ay maihubog natin sa mga salita ng Panginoon at sa mga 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 bagay na kung saan Marami silang ma matutunan. Na ito po ay kabahagi nila sa kanilang pagtagumpay sa kinabukasan. Maharapin ma nila yung mga hamon sa buhay puno ng kagalakan at puno ng uh, lakas ng loob. Kasi yung kung yung sinabi mo na yung mga yung mga kabataan natin ay dapat may tigi isang aklat sila. Ay, yun ang ating ini-encourage sa lahat ng mga pamilya. Dahil yung mga anak ay ano talaga, mag, magbasa talaga sila. Simula natin, mga kapatid, bakit yung, yung ibang mga bayan ay nagtugumpay sila? Dahil yung mga, mga kabataan nila at yung mga tao ay mahilig na magbasa. Importante talaga yung pagbasa. So, dito sa Growing a Happy Home, masaya ang buong pamilya na nagbabasa. Yung ama nagbabasa, yung ina nagbabasa. Kasi nandyan yung mga prinsipos ng ating Panginoon upang tayo po ay maging masaya sa buhay, lumago ang ating buhay, at maganda ang ating kinabugasan dito sa mundo. May pag-asa tayo. At higit sa lahat, pagdating sa ating Panginoon, sa langit na bayan, tayo po ay sasama sa Kanya dahil tayo ay nagsunod, sumunod sa Kanyang mga salita. Okay, thank you. Pastor John, ang ibig sabihin na yung sinabi mong yung ating mga young people o ang pamilya. Kapag ang pamilya pala na binanggit mo na nagbabasa ng ganyan, ang impact ay malaki yung impact. Hmm, yun talaga. Kasi kung uh, i-observe mo yung mga kapatid natin na nagbabasa iba yung iba yung outcome at iba yung iba yung understanding ibig kong sabihin yung resulta na marunong sila makitungo at marunong sila paano i-adjust ibig sabihin paano natin i-convince yung ating mga young people Pastor John lalo na sa ating sa ating millennial ngayon na na mga kallevel at saka yung mga maliliit pa na mga bata paano natin sila pakitunguhan? Lalo na kung dito sa malaking syudad nakatira. Yun ang challenge natin ngayon, Pastor John. So, doon sa growing a uh, happy home, Pastor Long, doon ko natutunan na yung mga anak ko, everyday talaga, may, may oras sila na nagbabasa. So, kasi, kasi mga bata pa, 10 minutes a day, nagbabasa talaga. Ini-encourage ko yan sa sa bahay namin. Kasi doon ko nakuha yung mga magandang principles na uh, sa aklat. Yung, yung importante talaga na mag-spend time in reading, spend time in knowing God, spend time in searching God's principles. So, doon ako naka, nakakuha ng isang idea, pastulong, sa pagbabasa ko sa Growing a Happy Home na, ay, kailangan talaga na yung mga, yung mga kabataan natin ay ma-inlove sila sa pagbabasa. Ah, okay. Well, Pastor John, ibig sabihin, kung ang ating pamilya o ang ating kabataan ay well acquainted with the principles of these books, Growing a Happy Home, ibig sabihin susunod na yung marunong na sila yung bandingan, yung fellowship, yung church activities, susunod na yun. Tama susunod ba yun? din, oh. uh -huh. yeah, tsaka yung paano sila maghanap buhay, paano sila mag-prepare sa kanyang kinabukasan, dahil po, natutunan nila sa pagbabasa ng ating mag mga aklat na yan. Uh, at saka yung ano pa sa yung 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 principle na nakuha ko na yung tuturuan sila na bumasa. So is sa sa growing a happy home sa kanila kasi malit pa sila magbasa mo na sila ng mga bible friends bible story at least 10 minutes in a day yung basahin nila. So meaning yung yung ginagawa ko ngayon na kami po ay masaya sa bahay although may mga challenges naman kasi mga mga kabataan nilig sa sa mga gadgets, hilig sa program sa TV. Pero nag-enjoy naman sila sa mga salita ng Panginoon dahil sa ating growing a happy home na aklat. Na yung mga principles na nabasa ko, ah, sundin ko to. Anong, anong, anong gawin natin pag magdisiplina sa kanila? Anong gamitin natin na uh, yung, yung kaalaman nila ay umunlad? Anong gawin, gamitin natin na, o anong gawin natin na ang kanilang buhay ay maging masaya at lumago ang kanilang buhay, ang, ang, ang pamaraan sa paggamit ng pera, wastong pamaraan sa paggamit uh, ng, ng panahon, at lahat na aspekto talaga, pasulong, ang ganda talaga ng, ng aklat na yun. Ay, ibig sabihin, Pastor John, yung tinatawag na yung mga principles of stewardship, mababanggit mo pa dyan, na paano sila maging, maging yung, ano ba, yung tapat na katiwala, not only sa finances, but katiwala sila doon sa tahanan kung ano yung nararapat nilang gawin. Kompleto yan, Pastor Long. Ang ganda. A oh, no? Ang, ganda ng aklat kasi, doon din yung mga pagkat, uh, steward ka ng, ng talent mo. Okay. Steward ka ng time mo. Mm -hmm. steward ka ng money, steward ka ng resources na ibinigay sa Panginoon sa inyo. So, yun ang, ang uh, growing a happy home na aklat. Ang ganda talaga na yung ibang mga aklat na nabasa ko about, about a happy home, about, uh, about a home, na-incorporate lahat. At saka, yung mga pamaraan ay Bible-based. Okay. Based talaga sa Bible. Na pagsinundan mo 'yon kung paano naging ganap na uh, mabait at matulungin at uh, isang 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 nagt uh, nagtagumpay na na hari ng Israel si David dahil sa mga principles sa Bible. Na nandyan sa ating growing a happy home. Ibig sabihin pa so, John, hindi po basihan ng isang, isang kabataan o isang pamilya na nagtagumpay na siya ay mayaman. Hindi pala? Hindi, hindi. Ibig sabihin na kahit marami ka pang pira, marami kang ari-arian, kapag mayroong, mayroong prinsipyo na nais ni, ni Kristo na dapat sundin, hindi po yun pala makonsider na isang nagtagumpay na pamilya. Kasi yung yung tagumpay lahat-lahat na yon eh. Yung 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 resources na binigay sa Panginoon sa atin, yung kayamanan, lumago yon. Yung pananampalataya number one yon okay. na palaguin. Yon ang uh, isang isang uh, numero uno na na sukat na ang tao ay nagtagumpay kasi lumago ang kanyang pananampalataya at pag nandun ang ang sukatan sa sa ano natin uh, tagumpay sa buhay ay ang ganda pa pastor long isang, ang lahat si sunod na yon pera mga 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 yaman o mga kayamanan nandyan na yon May, na yun sa may isang, isang katangian sa isang kabataan pastor Jonah nagustuhan ko, yung isang kabataan na matulungin. Yun. Kahit anong mangyari, tutulong siya. Tutulong sa kapitbahay, tutulong sa kaibigan, kapwa bata. Yun ang kagandahan ba na hindi ko, hindi ko malilimutan sa isang katangian, sa isang kabataan na magkaroon ng ganyan dahil po sa influence sa isang Adventist home na aklat, Pastor Joe. At ang nakaganda, Pastor Long, na yon. yung pamilya ay intact. Dito sa mundo, dito sa ating bayan, at igit sa lahat, intact tayo sa langit na bayan. Na inihanda ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Sorry. ang, ganda, ang ganda tingnan, Pastor Long na sama-sama yung mga kabataan, ang, ang ama at saka yung ina, na nagsamba sila sa Panginoon. Every Sabbath. For the whole Sabbath, nandyan ang buong pamilya nagsamba sa ating Panginoon. Napakagandang isipin, Pastor John, na sana, sana lahat ng ating mga kapatid sa buong bansa ng Pilipinas, even to other country, na wala sanang mawaglit sa tahanan. Ang tatay at nanay, mga ati at kuya, walang mawaglit na sanap dito sa lupa na to, na kung saan tayo naroon, na dito i-practice natin yung samahan na yung, yung bang pag naglingkod sa Diyos, sa church, pagkatapos meron pang pasyon yung ating mga, mga young generation na tutulong sa gawain tutulong sa literature ministry na maraming taong madalaw ngayon. Kasi ngayong panahon na to, maraming depression sa ating mga magulang. Dahil po sa challenge sa hinarap. But yung mga challenge ni Pastor John, hindi natin kayang, kayang, kayang lampasan yan kung wala po ang ating mahal na Diyos na si Kristo. Ang siya nagmamalasakit sa atin. Na lahat po yun, mapawi kapag tayo ay talagang seryoso, intentional na tayo ay lalapit sa Diyos sa pamagitan ng pagbabasa ng mga aklat na to. Kasi dito po ang, ang proseso. Ano ang paraan? At ipoproses tayo ng Diyos na hanggang tayo ay mahubog sa makarius na pamaraan na sa bandang huli, lahat tayo masaya, lahat ng pamilya, membro ng iglesia, tamasama tayo na maglingkod sa ating mahal na Diyos, Pastor John. Talaga nga, Pastor Long, yung ang bayan ay uunlad. Ang ating iglesia ay uunlad. Lalong lumago pag tayo ay nagbabasa sa salita ng Panginoon. At dito sa Growing a Happy Home, very simplified talaga. Ang mga principles sa, sa Bible ay nandyan na tayo po ay makaintindi ng anong gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Ano ang kanyang design? Ano ang kanyang mga mga pamaraan upang ating gawin na tayo po ay lumago sa buhay? Indeed, we will be successful sa ating pamumuhay dito sa mundo kasama ang ating buong pamilya na tayo po ay naglingkod sa kanya. Nga mahal kong kaibigan, kapatid tayo manalangin. Mahal Dios, Diyos, po kayo dahil po inyo kaming tinubos. At inyo kaming pinili na inyong mga anak na inyong dalhin sa langit na bayan. At inyo kaming tinanggap na mga kamanggagawa at kaanib sa inyo sa gradong iglesia na inyong tinatag na inyong balikan. Aming Ama, napakapalad namin. Ngayong oras na to, masaya ako na lumapit sa inyo. Nadalangin ko ang buong Pilipinas, buong mundo, at ang inyong iglesia na inyong tinatag, ang aming mga leader, pangunahan niyo po sila, aming ama. Marami silang challenge sa buhay. Lalo na po ang aming mga pastor, mga nasa pagamutan, mga kulpultor, mga IP email, mga direktor, at idalangin din namin, aming ama, ang aming mahal na mga membro sa iglesia. Ang iba sa kanila, mayroong mga challenge sa tahanan. Mayroong mga karamdaman, pagalingin nyo sila, aming ama. Hindi lang po sa spiritual, but sa material. Aming ama, dalawin nyo sila. Ang aming napag-usapan ngayon tungkol sa tahanan. Ang tahanan, pinaka-importante sa buhay namin. Dahil po aming ama, malungkot ang langit kapag hindi kumplito ang tahanan na makarating sa bayan nyo na inyong hinanda. Alang-alang po sa inyong mga anak na inyong mga pinili. Salamat ng marami na inyong tinanggap ang aming pakiusap sa oras na to. Ito pong aming dalangin na aming masahan sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. Ang ganda, ganda sa lahat ng ating mga viewers sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Sana ang ating Panginoon ay mapa sa lahat, sa ating uh, pamilya na tayo po ay maging masaya na naglingkod sa ating Panginoon Jesus. God bless everyone.